Alright guys, so this will be the part 3, no, continuation of our lesson about cultural variation and social differences. And for this video, we will be focusing on ethnicity and race. No? So when we say ethnicity and race, so every society consists of people from different families, ethnic groups, and as well as races. Now this makes society very diverse and unique. No? So we are part of different, definitely, ethnic groups and races. No? Now, talking about ethnicity, it refers to a group of people, also called ethnic group, who have a common or shared culture, language, history, religion, and tradition. No? So that is ethnic groups. Let's say, for example, no, ayan, here, the people are divided into groups based on different social factors. No? Example na ethnicity, we have here, let's say, for example, Filipinos, Malays, Muslims. No? So those are ethnic groups. No? They have, again, they have common shared culture. No? Language, yan. So, sarili nilang lengguwahe, di ba? History, religion, and tradition. Those are what we call ethnic group, no, or ethnicity. While when we say whereas race, no, it refers to a group of people who share the same physical attributes. No, when we talk about race, it is more on the physical attributes na meron ang isang tao, no, such as skin color, diba, height, and facial features. No, singkit ba yung mata, bilugan ba, no, o di naman kaya sa buhok, di ba, kulot ba, straight ba, ano bang kulay ng buhok nila, no. So that is race, no. And balikan lang natin, no, pag sinabi nating ethnicity, it is more on the ethnic group na ayun nga, may sariling culture and tradition, no. Now, people are grouped into different races based on their physical appearance, and human beings are classified into 3 major races. We have what we call Caucasoid, Mongoloid, and Negroid. No, so tatlo lang yan, no, 3 classification, no, 3 major classification of races na meron tayo all over the globe. We have Caucasoid, Mongoloid, and Negroid. No, so ano bang difference nitong mga to, no? Now, these classifications are based on the color of the skin, yan, shape of the face, texture of the hair, no, shape of the eyes, and other prominent physical feature na meron ang isang tao, no. So let's say for example, no, let's talk about skin color, no. Ito yung mga physical feature, no, skin color, hair, eyes, others, and ayun, origin, no. Ilan lang to sa pwede natin gawing example lang. So let's say for example, skin color nga, no. Sa mga Caucasoid, definitely ang kulay nila ay ayun, fair colors lang, no. Usually, syempre, ito ay yung fair na yan, tinutukoy talaga yan, mga ano yan, mga mapuputi. Yan. Mga fair color, no. Hindi yan, no. And then when we say Mongoloid naman, no, yellowish. So usual na kulay syempre ng mga let's say for example na lang, no, ng mga Asian, no. Yan, mga Asian. So that is Mongoloid. So imagine Asian, no? Etong Mongoloid ay Asian. So ibig sabihin kasama tayo diyan, no. Tingnan natin, no. Tingnan natin mamaya, no, yung iba pang mga physical feature, no. And then pag Negroid, so ang skin color naman nila ay dark, no. So tingnan natin kung kasama ba ako dito, no. Yan. Now let's talk about hair. Ang mga Caucasoid, they have light colored or ayan, straight or wavy hair. While ang mga Mongoloid, either ayun nga, straight lang ang color na yan, no. Straight yung buhok nila, and then yung color ng hair nila ay black, no, mga Mongoloid yan. And then pag Negroid naman, so usually curly ang hair and then black, no. Next, eyes, no. Ang mga Caucasoid, they have this round eyes, no. While Mongoloid, almond shaped ang kanilang mga mata, yan. And then pag Negroid, large round eyes, no. And then other physical feature, ang mga Caucasoid, matatangos ang ilong,
no? Sobrang tangos sa mga ilong. Mongoloid, yan, they have low to medium nose bridge, ayan. So, yung medyo, kumbaga, medyo nakadapa ang ilong, ayan. Medyo nakatuwad ang ilong, yan. So, kahit pa hindi ganun kapanguan, di ba? Yan. And then, pag negroid naman, ito, low nose bridge, no? So, medyo mababa ang bridge ng kanilang nose, no? Yan. So, yun nga, origin, ang mga Caucasoid, they are, ano ba yung origin nila? So, ayan, mga Latina, alam nyo yun, mga Amerikano, yan, mga European, so those are Caucasoid. Pag Mongoloid, yun nga, again, Asians yan, no? Tayo, kasama tayo dyan, no? And then, Negroid, yan, mga Africa, no? Now, balikan natin, no, itong mga Mongoloid. So, bakit tinawag siya as Mongoloid? Kasi dahil sa, ayan, almond shape na mata, no? Usually, ito ay nagpe-pertain doon sa mga singkit, actually, no? Mga singkit na mga mata. Halimbawa, mga Japanese, Koreans, Thailand, no? Taiwanese, no? Yan, mga singkit, no? And, yan, dahil doon, no? Yan. Although tayo dito mga Filipino, kasi nga mix ano tayo, no? Mix ancestry tayo. Kahit pa paano, yan halo talaga, no? Hindi mo mapapansin na kung singkit ba or I mean halo-halo, no? May singkit, may almond shape, may round, may large round, no? So yan, no? Again, that is 3 classification of race: Caucasoid, Mongoloid, and Negroid. Now, 2 people belonging to the same race may be part of different ethnic group, no? Now, for example, no, ang mga Asians belong to Mongoloid race, no? But consist of different ethnic groups like, ayun, 'di ba? Alam naman natin na binubuo tayo ng different societies or nation, 'di ba? We have sa Japan, mga Japanese, 'di ba? Chinese, Malays, no? Now, they all share the same physical features, but they have different culture, no? Culture and tradition, as well as history, language, etc., no? Now, we have here ethno-linguistic groups in the Philippines. Now, there are more than 180 ethnic groups, or, ayun nga, kasabay din nun, syempre, 188 ethnic groups, no? So, syempre, meron din sila sariling language, no? Mga ethno-linguistic groups. So, we have here, ayan, ito yung major, no? 8 major ethno-linguistic groups, no? In the country. We have number 1, Ilocano. Next, we have Kapampangan. Then, we have Pangasinense, and then Tagalog, no? Mga Bicolano, Ilonggo, Cebuano, and Waray-Waray, no? So, that is 8 major ethno-linguistic group or ethnic group na meron tayo sa Pilipinas, no? And then, ito naman yung mga smaller ethno-linguistic groups na meron tayo sa Pilipinas. We have Ibanag, mga kukonti na lang ang mga bilang nito, no? At the same time, konti na lang, syempre, yung mga tao na gumagamit nito mga language na to, no? Yan, mga Ibanag, Ibatan, Sambal, Subanon, Maguindanawon, and Sambuangueño, no? Now, there are also indigenous groups in the country that may belong to the same ethno-linguistic groups but have a different culture, tradition, or culture. Now, some of them are the Mangyans of Mindoro, no? Mga Igorot ng Mountain Province, and the Moros of Mindanao, no? Although, ayun nga, mga indigenous groups sila, no? And then, may sariling ethno-linguistic group, no? Pero may iba silang mga kultura at tradisyon, no? Yan, naulit pala to. Now, let's talk about issues about race and ethnicity. So, ethnicity and race are categories that divide people based on their social affinity or physical similarities. However, differences in ethnicity and race made some people believe that one ethnic group is better or superior than others, no? So, yung iba, dahil sa kinabibilangan niyang ethnic groups, no? Feeling niya mas superior yung kinabibilangan niyang grupo than the other race or ethnic group, no? Now, thus, this belief creates discrimination and
prejudice against people from minor or perceived to be inferior ethnicity or race, no? Yan. Yan. So, yun nga, yan, nagkakaroon ng prejudice or bias against the other group or race, no? Yan. Now, there are different types of discrimination against one's ethnicity or race. Okay guys, so first we have here racism. Now, when we say racism, it is a discrimination or prejudice based on one's race, no? Ibig sabihin, dinidiscriminate natin yung isang tao, nagiging unbiased tayo dahil ito yung race na kanyang kinabibilangan, no? Now, in the 1970s, white Americans, yan, yung mga Caucasians nga na yan, no, discriminated black Americans, o yung mga negroids, no, who were descendants of immigrants from African countries. Now, imagine guys, no, ma-share ko lang sa inyo, way back no 1970s, alam nyo, during this time, ginagawa ng mga Amerikano, mga mapuputi, no, mga Caucasian, no, dinidiscriminate nila yung mga black Americans na kung saan parang, ino-observe nila na parang unggoy, no? Ang ginagawa pa nga nila minsan, kumukuha sila nitong mga negroids na to, ng mga black American, tapos dadalhin nila sa zoo, no? And then, isasama nila itong mga tao na to, mga black Americans na to, dun mismo sa zoo, kasama yung mga hayop, iba pang hayop, no? Tapos, ayun, syempre, ino-observe lang din sila ng mga Caucasian, ng mga mapuputi, no? Itong mga maiitim na to, no? So ganun katindi yung discrimination at that point in time, no? Dahil lang sa race na kinabibilangan nitong mga tao na to, no? Yan. So meron pa nga ang ginawa ng mga Amerikano, sa totoo lang ginawa nila, kumuha rin sila. Kasi syempre ang mga Filipino, 'di ba, ang mga natives maiitim naman talaga, no? Ang ginawa nila, kumuha rin ng mga Filipino na kung saan dinala rin nila sa Amerika, tapos ayun, nilagay din nila sa kumbaga sa isang cage, yan, tapos or dun nga sa zoo, no, na kung saan dun nila tinitingnan na parang hayop, no, yan. So ganun katindi yung discrimination at that point in time, no, ganun ka racist, no, and up until now, no, meron pa rin ganito, no, na nangyayari, no. Yung Chinese, kung kilala nyo o naparod nyo na yung Charles Angel, no, yung di ba tatlo yon, syempre yun, yung Chinese doon, matindi yung pagiging nun, yung prejudice na meron siya, no, yung pagiging racist niya sa mga Filipino. Although ayun, actually most of malaking bilang ng mga Chinese ay matindi ang pagiging racist nila, no, sa mga Filipino, no. And yun, no, so nadi-discriminate syempre yung mga kababayan natin, as well as syempre yung tayo, no, as a whole, no, mga Filipino. Yan. So syempre hindi lamang tayo mga Filipino ang ganito, no. Yan, syempre iba pang mga race, no, yung ayan na nakaka-encounter na iba pang mga lugar, no, ng mga bansa, no. Syempre iba yung treatment sa kanila nitong mga tao na ayun na-encounter nila, no. So that is racism. Another issue is we have here, ayun nga, no, another issue about race and ethnicity. We have this what we call ethnocentrism. Although ito ay na-discuss ko na rin naman sa inyo, no. Pag sinabi again nating ethnocentrism, it is discrimination or prejudice based on one's culture, no, dahil sa ayun nga, feeling natin na yung ethnicity or ethnic groups na kinabibilangan natin ay superior, no. Ang tingin natin sa iba, no, yung culture na meron sila o yung ethnic groups na kinabibilangan nila ay mga inferior, no. Kumbaga mga babang uri, no. And dahil nga sa feeling natin na superior yung ethnic group na kinabibilangan natin, no. Yan, so feeling natin ito yung pinaka standard, no. So that is ethnocentrism, no. Nadi-discriminate, no. Nadi-discriminate natin yung ibang ethnic groups as well as ayun nga, nagiging unbiased tayo sa pagtingin natin sa kultura nitong mga tao na to, no. Now recently, Muslims extremists discriminated Christians
and non-Muslims in Muslim countries because of their religion. Halimbawa, isang Christian napunta sa Muslim countries, no? Syempre, madi-discriminate siya doon, no? Kasi nga siya yung bago doon, siya yung kakaiba doon, no? And etong mga halimbawa lang, no, etong mga Muslim na to, no, they have this feeling of pagiging ethnocentrism, no? Yan, ethnocentric masyado, no? Feeling nila yung kanilang culture, kanyang religion ay mas superior than Christianity, no? Yan. In the Philippines, Muslims experience also prejudice and discrimination, no? In Christian-dominated regions. Like, for example, dito sa atin, sa Pilipinas, no? Although, lalo na sa Metro Manila, di ba? Tayo ay more on Catholicism, no? Mga Christian, ang mga nandito. So, syempre, kapag mga Muslim, nakita natin, no? Mga Muslim na to, nakita natin, iba yung kasuotan, no? Iba yung language na ginagamit, 'di ba? Syempre ganun din, no? Na-judge din natin sila, no? And that is ethnocentric or ethnocentrism, no? Yan. Now, because of the ongoing Mamtinet and because of the ongoing conflict in Mindanao between the government and Islamic militants, Christians tend to think that all Muslims are terrorists, no? Ito yung pinakamatindi, no? Yan, pag may nakita tayo o nakasabay, halimbawa lang, no, sa mall na mga Muslim, 'di ba? Feeling, alam niyo 'yun, 'di ba? May feeling na baka mamaya ito ay terorista, no? And that is yun yung discrimination, no? Yun yung ethnocentric person. Ganun siya mag-isip, no? Na yan, alam, may Muslim terorista to, no? That is ethnocentric person, no? That is ethnocentrism. Nagiging judgmental tayo. Nagiging dinidiscriminate natin yung tao, no? Based sa kanyang ethnic group na kinabibilangan, no? Now, on the other hand, no, some Christians and ethnic groups are discriminated and prejudiced in Muslim-dominated areas nga, no? So, yun. Ganun din, no? Kapag halimbawa naman yung Christian ang napunta, syempre, doon nga sa mga lugar na puno naman ng mga Muslim, so ganun naman din yung ginagawa rin nila sa mga Christian, no? Yan, worst nga nangyayari dito ay pinapatay, no? Now, aside from, racism, ethnocentrism, we have here what we call genocide, no? Pag sinabi natin genocide, no, it is the elimination. Ito yung pinakamatindi, no? Elimination of a group of people from the same race, ethnic groups, or religion or nation, no? And it is an extreme action against people from other ethnicity or race, no? Bakit? Kasi in order para ma-eliminate itong grupo na to, no, na may gantong race or kabilang sa gantong grupo, ethnic group, no, ang gagawin ay pinapatay, no? That is genocide, no? Na ano ba yung example nito? Yun nga yung Holocaust, no, during the World War II, and it is done by the Nazis of Germany, and it is headed by Adolf Hitler, and they killed millions of Jews all over Europe, no? So way back nung syempre andyan si Adolf Hitler, no? So inutusan niya syempre itong mga Nazis na to ng Germany, yan, na patayin itong mga Jews, no? Sa idea na etong mga Jews daw kasi na to, maaring ito ay makasira, no, sa grupo, no, dito sa mga Nazis na to, no? Yan. So by the way, itong Holocaust na to, yan, the word Holocaust comes from the Greek word holos, no? Pag sinabi nating holos, hul, no, hul, buo, no, yan, kabuuan, and kos or kaustos, ibig sabihin nun ay burned, no? Whole burned. Ibig sabihin, no, the name itself, no, Holocaust, whole burned, no? Talagang i-eliminate, no, yung buong grupo or race na ayaw natin, no? So kumbaga ganun yung idea niya. And ayun nga,
it was historically used to describe a sacrificial offering burned on an altar, etong Holocaust na to, no? So sacrificial offering, no, papatayin, di ba, paaapo yan, susunugin, no, yan. So imagine kung gaano ka no, katindi, no. Now during that time din, no, eto again, no, pinag-usapan natin etong mga Jews na to. So Jews were an inferior race at that point in time, no, inferior race, so mababang uri lang, kumbaga, no, mababa yung tingin sa mga Jews during that time, no, way back nung time ni Adolf Hitler, no, and they are an alien threat. They are considered as an alien threat to German racial purity, no. Kaya ang ginawa ni Adolf Hitler ay nga pinapatay, no, etong mga Jews na to. At hindi lang yun, guys, no. Imagine nasa 6 million, no, 6 million daw, no. Doon sa nabasa ko, approximately 6 million Jews ang pinapatay during that time. At hindi lang mga Jews ang pinapatay, no. No, meron pang 5 million others, no, na targeted din netong mga Nazis na to na patayin, no, because of their race, political and behavioral reason, no, na mga namatay, no, way back nung Holocaust, no? So imagine kung gaano katindi etong mga naranasan ng mga tao at that point in time, no. Again, this example is what we call genocide, no. Ini-eliminate, no, tinatanggal, sinisira, yan. Talagang ayun, buburahin, no, yung race na kinabibilangan mo, yung group na kinabibilangan mo, no. Yan. And then we have also what we call ethnic cleansing, no. Pag sinabi naman natin ethnic cleansing, it is the harassment, rape, or forced migration of an ethnic group to banish them from a certain area or territory, no. Ito yung nangyayari sa kung napanood niyo yung Sahaya. Yan, kung napanood niyo yung Sahaya, ito yung nangyari sa kanila, 'di ba? Yung lugar na kung saan doon matatagpuan etong mga Badyaw na to, if I'm not mistaken, no, Badyaw, no. Inagaw sa kanila yung lupa na kanilang tinitirhan, no, at tinakot sila, no, tinakot na papatayin. Kaya anong gagawin nila? Syempre, sila mismo ang aalis na lang dun sa lugar na yun, 'di ba? Kaya sila napupunta dito sa atin, no, o sa Maynila, no, nagpapakalat-kalat dun kasi dahil nga sa mga ganong kadahilanan na inaagaw yung sarili nilang lupa, yung lugar nila, no, yung territory nila, no. Yan. Kaya napupunta sila, no, sa ibang mga lugar, nabibisita sila. And syempre, para ma-sustain nila yung buhay nila, syempre gagawin nila lahat, no. Kahit manghingi ng pagkain, 'di ba, manlimos, gagawin na lang nila kasi nga, yun nga, para mabuhay yung pamilya nila, no. Now, aside from that, no, eto rin ay nangyayari syempre sa mga certain areas na meron, no, sa Africa, no. Kaya nagkakaroon nga ng mga 'di ba? Ayun, nagma-migrate, no. Ito mga tao na to, halimbawa mga, let's say for example din mga Syrian refugees, 'di ba? Yan, mga nagma-migrate, 'di ba? Yan, dahil dito sa mga issues concerning about race and ethnicity, no. Again, ang tawag diyan ay ethnic cleansing. Although walang patayan na mangyayari, no, nga lang hinaharas yung mga tao, no, o yung mga ethnic groups para umalis doon sa lugar na yon, no. So yeah, that's all for this video. So again, this continuation to, no. Yan, anong part na ba to? Yan, part 3, no, of cultural variation and social differences, and that is ethnicity and race, no. So thank you for listening. Bye.